Hi mga barads! Samahan niyo akong pumasok today. Bali 5:30 pa nga lang dyan ng umaga ay naghaabang na kami ng masasakyan papuntang Silom. Good thing isang sakay lang kami. Pag ganito pa palang oras ay nakakaupo pa kami kasi konti pa lang yung mga pasahero. Bali 25 baht lang pala ang fare namin dyan at may higit isang oras din ng biyahe. Pagbabangan ng bus ay kailangan pa naming maglakad papunta sa school at dito nga'y bumili na rin ako ng kape. Pagkadating nga sa school ay agad-agad na rin akong nag-time in at dumiretso sa office. Pagkatapos ay pumunta muna ako sa kantin para bumili ng tubig at saka sandwich. Since maaga nga tayo nakarating sa school, nag-breakfast muna ako. At pagkatapos ko nga kumain dyan ay syempre nireview ko muna yung mga lessons ko ngayong araw. At pagkatapos nga dyan ay nag-attend muna kami ng flag ceremony. Bali ganyan pala yung uniform nila today kasi meron silang PE. After nga niyan ay agad-agad na rin akong umakyat para sa aking first period. Good morning! At dito ngayon nagpa-games muna ako ng hep hep hooray para naman magising sila. Though umaangal sila ng una pero wala na din silang nagawa. Napapagod na daw kasi sila. How true na napapagod na sila umagang umaga. Ako nga hindi pa pagod sa kanya eh. Charot!